umabot at kasama si Badong. So yun guys, malapit na mag-start. Ito karating lang ni Chief Alvin. Nag-iisa pa lang siya doon sa table. Ngayon, siyempre tatawagin yung mga ibang fighters na lalaban. Iba nasa nandyan lang sila, iba nasa taas. Yan. So pupuntahan ko lang si Mr. Mainit kasi nandun sa taas. Yan, kasi malapit na mag-start. Narinig yung boses ni Mr. Mainit. So, guys, share ko lang sa inyo. Pag nandito kayo sa taas, yan, ito yung mga table. Ito yung mga VIP table pag manunood kayo. So, yung kitang-kita nyo talaga dito. Yan, dyan mismo tatayo yung octagon sa bakanting area na yan. Nakikita ko si Mamon doon sa baba. Yan, kasi medyo hindi pa sila okay ni Mr. Mainit. So, yun, pakita ko sa inyo. Yan. Mainit! Oh! Ready na, Ready na? Oh, mga 5 minutes na lang daw. Okay na. Oo. Sige. Ready ka na dyan. Ano ba yan? Mag nag-hand drops ka, upakan mo ba? Malalaman din ang lahat. Ako di ko rin alam kung anong mangyayari. Sige, mamaya. Surprise. Everything that's happening right now is possible because of our partners, and we would like to thank them. Coffee House, Urcc, our go-to motorcycle hailing platform to beat the traffic in the new normal. We'd also like to thank Unique Water, which offers state-of-the-art water treatment solutions that bring better water to every industry. And Windsor, the most advanced World Hip Hop Dance Champion ng ilang beses na patunayan versus Urcc Rider lang naman. Urcc Rider lang naman. Doon lang ka lang sinasabi magtimanay. Kahit anong gawin mo, sa Urcc biker ka mabagsak. Sa Urcc biker ka mabagsak. once again, Mr. Max Soberano. And of course, any URCC event will not be complete without your URCC round girls. Introducing Miss Natsumi Sekiguchi. Claire Ramos.
for this edition of URCC 80. Of course, we would like to have a few words from URCC President, Mr. Alvin Aguilar. All right, once again, I'd like to welcome everybody here to our URCC 80 Presscon. Are we going to wait for, anyway, I'd like to welcome everybody once again. Thank you very much for your support. Let's start it. Thank you very much, Professor Franco Liotta. Let's get it on. Bakbakan na! Thank you so much, Chief Alvin. We would like to thank our sponsors for making this event possible. Kame House, Angkas, our go-to motorcycle hailing platform to beat the traffic in the new normal. Unique Water, offering state-of-the-art water treatment solutions that bring better water to every industry. Windsor, the most advanced online gaming platform in the country. And of course, our special thanks to our venue partner, Xylo, the Palace. Of course, we would also like to have a few words from Mr. Royce Royeka. Is he here, sir? Yes, sir. Sir, pwede kayong umupo dito? Okay, sa hot seat. Thank you very much for having me, Sir Alvin. Talagang isang malaking karangalan to para sumuporta sa isang hero na sumusuporta sa maraming mga talentong Pilipino. So dito po sa Angkas, that is what we're looking for. Talented Filipinos that give service, hindi lang serbisyo pero hinahangaan ng marami. So maraming salamat, Sir Alvin. Now we're opening the floor to your questions. So raise your hands if you have any questions. And then we will, and then syempre after you raise your hands, ask your questions, sabihin niyo ko para kanino yung inyong tanong. Hello po, magandang hapon po URCC fighters. Yung question ko po, by the way, Louie Marcelo Official po, YouTuber po. Yung katanungan ko po is para Maps sa Verano po. Ano yung masasabi mo after all na nangyari po from first Presscon, ito, nabigyan ka ng URCC ng ganitong opportunity para lumaban sa kaunang-unang Bernal match dito sa URCC or in the Philippines? Siyempre, sobrang karangalan, no? Although hindi natuloy yung nakaraang 3v3, pero again, yung respeto tsaka yung pagbibigay ng pasensya, nagbunga. At siyempre, yun na, pinagbigyan tayo agad ni Chief Alvin. At di ko nga alam na mapupunta ako sa main event, no? Kasi sa akin, okay na ako sa ringside ni Paring Bullet that time, okay na ako sa 3v3. Then binigay sa akin itong Bernacle, talagang di ako nagdalawang isip. Kasi mas pabor talaga sa akin yung 1v1 kesa 3v3. Lalo at may unfinished business kami ni Babyface. And my last question po para po kay Sir Kenjans po. Kenjans, paano or ano yung nag-encourage sa'yo para lumaban sa URCC? I mean, from dancing, racing our flag to World Championship back in 2008. And then ito ko ngayon, nalaban ka pero sa ibang lalaban ka para makipagsuntukan kay URCC. Maraming salamat sa question. Una-una magpasalamat muna ako sa opportunity na to, Chief Alvin Aguilar, for making this happen. URCC Global and Angkas for making it happen. Para ihatid yung mga pangarap ko, mapuntahan, marami na akong na-achieve, pero habang buhay ako, age of 40 years old right now, kahit ibang larangan to, pwede tayong mangarap ng panibago para magliyab na magliyab. Hindi porke tumanda ka na, may mga naabot ka na, hanggang doon na lang tayo. Kaya ito, tinutuloy ko to, isang hugot ko bilang tao, pagdating sa kalye, away kalye, takot na takot ako, tumatakbo, umiiwas. Kasi hindi legal.
Pero dahil dito sa URCC, na-realize ko, ito yung hugot ng URCC, bare knuckle, na dalhin yung kalyeng away sa legal na paraan sa octagon. Kaya first time kong maglalakas ng loob para harapin ko yung kinakatakutan ko sa sarili ko. Walang iba. Yun lang. Hello, good evening. Gusto lang magtanong sa dalawang fighters na si Bernardo, di ba? Bernardo is bakit gusto magkakala ko sa kanya. Tsaka sa kay Mac, just want to ask, what can you predict sa dating nalaban sa October 27, and how confident are you that you finish the fight, or maybe you can give us a little bit of your game plan sa dating nalaban? Magsimula naman tayo sa kay Bernardo. Okay, magandang hapon po. Unang-una po, nagpapasalamat po ako sa Urcc Global dahil nabigyan ako ng opportunity lumaban sa event na ito. And big respect po, Coach Orlando D. So, bago ko palang malaban na magkalaban na kami, alam ko na yung skill set niya. Kung wala, isa sa mga promising fighter dito, then kasama sa isang malakas na team. So, para sa akin, sapat na motivation na yun para doblein o triplein na yung pag-ensayo para mabigay yung best ko sa laban namin. Yun lang po. Thank you so much, Coach. Yun po. This is my MMA debut sa pagiging pro. Yun po. Maraming salamat po, Chip, na binigyan niyo po ako ng opportunity na bigyan ng easy fight. Plano ko po ngayon sa laban na ito is I will give him 2 rounds to finish me. And kung di niya po ma-finish is I'm gonna finish him. It's either knockout or submission. Yun lang po. This is David Average, the YouTuber then. I have a question lang on the bare knuckles. Can you explain more about this type of fight and ano yung safety precautions, and is it like under GAP license or something? Okay, just so everybody knows, bare knuckle fighting has been a legal entity, a legal sports entity in the US since the 1890s. So way before they had glove boxing, there was bare knuckle boxing. So this is in place even until now. It's legal in the US ever since 1898, legal in Russia, legal in Thailand, and all the other countries as well. Di naman tayo pwede magpahulit, tayo yung tigas, tayo yung Pinay, di ba? So, yeah, and then also it's only in the URCC that you see the person before you asking a question, one of the toughest fighters and the best fighters ever to represent our country, Rolando D, asking questions here of the fighters. Kudos to you, brother. So there. Okay. So for the safety. Okay. People don't understand. People think that the gloves are there to protect the head. The gloves are not there to protect the head. The gloves are there to protect your hand. Okay. So if you hit the wrong way when you're in the bare knuckle fight, if you hit the wrong way in the hard part of the head, your hand breaks. So it's not like if you have gloves you can just fire away. Here you have to choose your shots. That's number one, okay? People will say, paano yung dugo? Well, just like any regular fight, there's always a chance of blood. I mean, it's just, wala naman bleed yung knuckles, di ba? So it's still the same thing. And I'm sure everybody here has seen a real fight happen. Di naman lagi may dugo, di ba? Minsan black eye, minsan ano, di ba? So anyway, the safety procedures are still the same. We've already given our intention to the Game and Amusement Board to make this a legal sport, just as we did in mixed martial arts years ago from 2002. So, but with or without, we're going to be doing it as an exhibition, and we're still gonna push through. But of course, we still follow the regulations always that the Game and Amusement Board gives us. Of course, which is the safety procedures, or the ambulances, and pretty much everything will be in place. So for people who don't know and understand bare knuckle boxing, so you're allowed to have hand wraps only until here. Okay? Hand wraps until here. So it's bare knuckles, so the knuckles will not have any bandages. Alright? And then there's some differences. Of course, regular boxing, the clinch, and you're allowed to hold the back of the head to punch. Okay, those are the only differences. But of course, you're not allowed to punch the back of the head, just like any legal full contact sport.
the limitations are still the same. The only difference basically is you're allowed to hold, punch out of the clinch, and then you're fighting in the bare knuckle. Aside from that, still the same. Okay, before we proceed to the next question, we would like to invite Sir. Ayan, and of course, sir, I'll take this opportunity, a few words from you, sir, for this upcoming URCC 80. Good afternoon to everyone. Good afternoon to our friends on media sports, and all the URCC fighters. Good afternoon. And this will be like we plan for the year. We have a lot of fights of every other month. We have a fight here, a small fight and big fights, and expecting that's going to be a big growing URCC. It's a new URCC Global that you can experience, and we will make it big. We will make it better, and so that we can, all the fighters will have the inspiration, and they can expect that they're gonna have a big and better league for the future. Thank you. Okay, we can proceed to the next question. So, magandang araw po sa inyo. So, may katanungan ako kay Pops Soberano at saka kay Mr. Mainit. So, gusto ko malaman, Pops Soberano, kung gaano ka nakahanda para lumaban ng bare knuckle. Kasi nga, first time pa lang magkakaroon ng bare knuckle dito sa bansa natin at sa URCC. Ikaw ba ay 100% na ready na? Kaya mo na bang lumaban? So, ano yung mga isi-share mo sa amin? Kasi ito, lagi ko sinasabi ko sa mga live, sa mga vlog ko. Pagdating sa percentage, lagi lang ako 50%. So, mas gusto ko ipakita yung 50% nung mismo sa laban. At dati ko na rin sinabi to, nasusubukan kong i-round 1 si Babyface. Mark my words. Susubukan kong i-round 1. I'm not saying na round 1 lang siya sa akin, pero susubukan kong i-round 1. Mark my words. Lalo na sa pagmamaliit niya sa akin bilang angkas biker lang naman daw ako. Siguro kung dance contest ang ginawa ng URCC, talo na ako eh. Kaso hindi. Hindi rin kami magkakarera ng motor para lumamang ako sa kanya. At never kong sinabing sikat ako sa lahat ng angkas biker. Pero the way natawagin niya ako angkas biker lang, nire-respeto ko yung pagiging world champ niya sa dance dahil nakapagbigay ng karangalan sa Pilipinas. Pero walang dancer na nakatulong ng pandemya katulad ng ginawa ko as angkas biker kasama ng kapwa ko angkas biker, lalo kalamidad. Yun lang. Maraming salamat, Ma. Ngayon naman sa'yo, Mr. Mainit, so katulad ng sinabi ni Map Soberano, 50% lang daw siya. And then yung another 50%, ipapakita niya raw ito sa laban ninyo. At the same time, mukhang masama pa rin ang loob ni Map Soberano kasi nga, minalit mo daw yung mga angkasay. Ano ang opinion niyo? Kasi, yun nga, the fact na sinabi niya yung 50%, mahina talaga siya. Mababa yung kalidad ng mentality niya, kumbaga sa akin. Siguro at least 1,000% pataas yung ibibigay ko. As of now, nasa 200% na ako. So yun yung sinasabi ko, hindi kami match. Tapos di niya maintindihan yung sinasabi ko na minamalit ko yung angkas rider. Respeto ko sa mga angkas rider yan. Kasi nag-aangkas din ako, sumasakay ako, nagbubuk ako ng mga yan eh. Alam ko malaking tulong yan. Hindi ko kailangan ikumpara. Sinasabi ko lang, hindi siya match bilang headliner, main event, two-time world hip-hop dance champion versus an angkas rider lang naman. It just, sinasabi ko yung achievement, hindi yung kakayanan para lumaban. So, yun, para sa akin, hindi niya magets, ganun kababaw yung mindset niya. Kaya, naboboard ako. Sabi ko, kailangan mong aurahan, di ba? Bilang angkas rider, pag inaurahan mo, inangasan mo, naging confident ka sa sarili mo, hindi 50-50, di ba? Parang doon pa lang, talo na siya eh. 50%. Di ba? Gawin mo angas rider, sabi ko nga, di ba? Tinuturuan ko pa siya, nililiyabang ko pa siyang i-level up, i-represent yung mga angkas rider. Kasi estado niya, tindig niya, mahina.
Kaya hindi ako naliliyaban. Sabi ko, ako na lang magliyab sa'yo para medyo pumatas yung laban natin. Yun lang. So, wait lang ako siya. So, ito naman tayo sa level-level kasi. Kahit ano sabihin mo, nakapagpirma na tayo ng kontrata, kahit anong taas mo sa buhay mo, sa angkas biker ka natin apat. So, ibig sabihin, level tayo dito sa Urcc Bernarel. Yun ang katotohanan, hindi yung 200%. Hindi yung taas ng buhay at pagiging world champ mo dahil hindi tayo sasayaw ngayon. Magbabasagan tayo ng mukha. Mother, father. Teka lang, may question ako. Kaya dyan yung angkas na Hindi. official. Ito nga, brother, yun nga yung punto ko, di ba? Kakaunti lang pa lang yung sinabi ko, wala siyang control sa sarili. Ako, chill lang ako. Pero yung puso ko, nagliliyap. Nagigets ko na, di ba, pag may control ka, hindi ka nagwawala na ganyan para makuha yung atensyon ng mga tao. Hindi niya mag-gets eh. So sana yung mga totoong legit na kaliyaban, mag-gets niya yung punto ko. Di ba? Angkas riders, respeto nga natin dyan. Sinasabi ko lang bilang itatapat sa akin, bilang achievement, magiging main event, not really, man. Yun ang sinasabi ko. Hindi ko sasabing, hindi ka marunong makapag-away, mag-MMA. Wala akong pake, kahit gaano ko galing dyan, kaya kita talunin. Yun yung mindset ko. Okay? Sana mag-gets mo na yan. So, nabigis ko naman eh. Angkas point from... Sorry, teka lang. Una-una, maraming salamat ulit. Boss Arnold, Boss Alvin, and thank you na ginagawa nito, no? Pero huwag sana natin maliitin ang angkas biker kasi talentado po ang mga angkas biker. Marunong rin sila sumayaw. Ngayon, marunong lumaban. Diba? Lahat tayo nagsusumikap, nangangarap para sa magandang buhay. Sa angkas, ang sinusuportahan natin ang mga nagpupusrigi na kapwa Pilipino. Yan. Walang pagod yung mga yan, nagsiservisyo araw-araw sa taong bayan. At ngayon, salamat Matt, hinahangaan na rin sa larawan ng sport. So, relax lang kayo, sa ring nyo, ilabas lahat yan, mga brad. Okay, tuloy natin yung statement ni Mr. Matt Soberano. Yun lang kasi para sa sinasabi niya na parang hindi low level, parang gusto pa niya si Chief Alvin Aguilar kung bakit natuloy ito. Real talk, diba? Paulit-ulit siya ron eh. Diba? Ito na nga eh. Ano pang level? So wala tayong gagawin. Sa sparring nyo nga ni Champ Mamok, umiiyak ka na 2 beses eh. Ibaba mo yung ego mo. This time, kailangan mong ilagay ang sarili mo kung hanggang saan ka lang naka-level. Hindi mo level to, hindi mo sayaw to, hindi mo dance floor to. Urcc to. Okay? Yun lang. Okay, from Mr. Rolando Gabriel D. Gusto ko lang magtanong ng direktang tanong coming from a fighter like me sa main event. Kasi tumitingin ako sa paligid, respeto ko lahat yan. John McLaren Ornido, black belt ng Taekwondo, brown belt ng Kyokushin Wrestling Champion, mag-debut. Eto, Ruel Catalan, kahit visit ako dito, silver medalist yan sa Worlds ng Wushu. He's one of the best of Wushu, one of the best fighter. Naka-undercard sila sa inyo. And you guys, I just want to ask questions kasi I know you're selling fight and you're good at selling fight. But how can we expect na, alam mo yun, let me ask you first hand sa'yo, have you experienced fighting ever in your life? Like fist fight? Kasi Alvin Aguilar is, mukha lang niya matino ngayon, pero he came from a lot of fights. Oh, easy lang. Naglagan tayo dito. Presscon. He came from a lot of fights. Tumingin ka sa paligid niyo, kayong dalawa, tumingin sa paligid niyo, all of them are warriors. And you are the main event. So, I just want to ask question, kasi you two are very confident, you're saying this, you're saying that. I just want to ask, where do you get that kind of confidence, especially knowing that you are, I'm not saying you're not fighters because this is a fight, you're scheduled to fight. Just want to ask, where are you getting more confidence? Because before they enter MMA, before Ruel, before McLary, before they enter MMA, they've been in the martial art for a very long time since childhood. I've been a fighter, hindi ako martial artist for a very long time. But I've been fighting the street for a very long time before I became a fighter. I just want to ask, where do you get your confidence before entering a professional fight? Okay, let's go with Mr. Mainit and then Mr. Soberano. Yung unang tanong, brother, kung may experience na ba ako sa street fight?
most of the time, tumatakbo talaga ako. Umiiwas ako, natatakot ako kasi ayaw kong makulong, masangkot sa kung anong klaseng gulo kasi masaya ako sa buhay na to. Kasi alam ko yung blessing, binuhay ako ng Diyos para maging masaya, para hindi manggulo. So, yung mga time na hindi mo maiiwasan yan, hindi ka na makatakbo, kailangan lumaban. So, yung mga time na lumaban ako, isang sapak lang, tulog na yung kalaban. Ganun lang. Kasi, hindi ako nangaano eh. Diba? Hindi ako nangaano, pero pag inano mo ako, papa sa Diyos ko yan. So kung anong technicalities kailangan makuha sa pamumuhay mo para i-represent mo yung ilaw na yon, kahit gaano ka kagaling, kung nasa maling punto ka naman, maling anggulo ka, hindi mo ako matatalo. Kasi ayaw naman kitang talunin eh. Gusto ko liyaban ka. Ayaw ko na kalaban. Diba? Kasi karamihan sa buhay, hindi lang sa MMA, nasa maling anggulo tayo eh. Pagalingan eh. Pagandahan tayo ng hugot. Para saan pa to? Why are we fighting? What are we fighting for? I'm fighting for love. Kaya nga kaliyaban eh. Diba? Kaya lang, maraming napapaso, hindi nagigets kasi masyadong malalim. Kaya sabi ko, magsalbabida na lang muna kayo. Or napapasok kayo sa aura ko. Kaya minsan, nagsishades na lang ako para hindi kayo mapasok. Pero sana, balang araw, pag nagets nyo ako, magiging kaliyaban lang din tayo. So, sa taas yung pinangugutan ko, brother. Wala akong yabang na ako yung pinakamagaling dito. Hindi. Dahil parati ko sinasabi, sa sayawan pa lang sa buong mundo, sinisigaw na namin, in God's eyes, we all stars. Pantay-pantay lang tayo sa mata ng Diyos. How about you, bro? Where do you get your confidence as you and the bro? It will be a brutal fight, bare knuckle fight, no gloves, 100% you will bleed. Did you before ka pumasok dito, na-experience mo na ba fighting outside of sa streets? Did you ever sparred hard with a good striker, or are you physically ready? Because it will be a brutal fight. Okay, so, champ, idol, siyempre, siguro pinaka-all experience sa suntukan talaga, grade 1 to grade 4. Alam naman natin yan eh, di ba? Pinagdaanan din natin yan, no? So siguro, masasabi ko kung bakit ako confident ngayon sa laban na to at maging malagay dito sa history ito kasi proud ako sa mga coaches ko. Especially Coach Jibote, Rugby Boy. And siyempre, sa effort na rin ni Coach Bataw at ni Champ Mamot na tumutulong din sa kalaban ko. Dito ko naranasan o dito ko naramdaman kung gaano dapat nire-respeto ang isang fighter. Dahil yung magbawas ka ng timbang, suntukin ka sa sparring, ilang minutes, ilang 3 minutes ang bubunuhin mo bago matapos ang training. Pero ilang minutes lang at round lang ang paglalabanan. Para sa akin, confident ako kasi hindi naman kami ilalagay dito ni Chip kung wala kaming kahit paano kakayanan. Pero again, I'm not saying din na ako agad yung pananalo. Confident ako kasi binigay sa akin yung tiwala at ipapakita ko sa inyo, ulitin ko, susubukan ko siyang i-round 1. Ang boring lang eh, no? Dapat, we have to put on a show. Hindi yung 1 round. Di ba? Dapat mag-enjoy yung mga tao. Baka naman makatsamba ka lang, round 1. Pangit yun, it's not a show. Wala, alam mo kasi pagka, hindi na basta, walang fighter na ayaw ng round 1 eh. Lahat siya may round 1 mindset. Ngayon, for setup, 1 game plan, pag nakaligtas ka ron, possible, tapos ang round 1 natin, may round 2 tayo. Para pag hindi mo naligtas yung 4 na setup sa isang game plan, tapos tayo na maaga. That's what I'm talking about. Tama ka naman, karamihan ng mga fighters, ganun yung mindset. Pero does that mean yan yung mga elite na fighters? Yan yung mga greatest? Hindi. The greatest one, they put on a show, they entertain. Hindi boring. Hindi ba entertainment yung round 1 lang? Eh, bare knuckle nga to. Dirty boxing. Hindi naman to pure boxing talaga at MMA. So, 3 rounds, 2 minutes. Anong gusto mo expect ng mga tao? Patagalin natin yung round 3? Kasi, baka mag-isip sila na talagang vlogger tayo. Kasi wala kang hangin, kaya gusto mo 1 round lang, di ba? Kaya Real talk lang ngayon, takot kang umabot ng 3 rounds. Kahit 10 round pa tayo, dapat handaan mo yan. Kaya lang, too late na. Hindi para sa'yo to. Wala ako kaya ka takot. Again, sinabi ko kanina 50% lang ang kondisyon ko. Pero again, 50% lang. pag hindi nga umarok yung 4 setup sa 1 game plan sa round 1, possible meron pa round 2. Pero pag yung isang setup dyan sa 4 na yan umarok, good night. Well, sinasabi ko, ang dami mong option. Ang dami mong option, ang dami mong technicalities. Kulang ka sa puso, kaluluwa. No, yung panaginip mo na ikaw ang mataas at pinamaliit mo ako, doon kita gigisingin. Hindi kita minamaliit kasi mas malaki ka sa akin.
Kaya lang yung utak mo yung maliit. Okay, let's get it on. Hahaba lang to mga pare. So, abangan na lang natin kung sino talagang karapat dapat sa. Pero again, salamat sa question, Idol. At, Okay, next question. I can check it. Good afternoon, Idol Saldana from Dagot, Philippines. So, my question for Prof. Alvin, since nasabi na rin nilang dalawa na 3 rounds, 2 minutes, will there be some other boxing rules that will be applied in this one? Like, for example, 10-point assistant or 8-point knockdown, 8-second knockdown rule? How unique is this from the usual boxing field? Yes, of course. Like I said, we're also guided by the rules of the Gaming Amusement Board. So we had the 10-8, the 10-round point scoring system as well. It's the same thing. Nothing's different apart from a regular boxing bout. The only difference, like I said, would just be the bare knuckle, and then you have to punch your way out of the clinch, and you can hold the back of the head. Aside from that, we're all good. It's the exact same thing as boxing. Oh, and also, they don't have to wear shorts. They can wear pants and they can wear whatever. Pero kailangan may suot. Or what if, for example, since it's bare knuckle boxing, obvious na may magduguan nga, will there be some stoppage din? Kahit tubang dugo na? Of course, just like any combat bout, if the cut is too big, we have to stop it. Okay? Just like anything, it's just exactly the same as boxing. If the cut is too big, it looks like it's too dangerous, it looks like it can have lasting damage on the fighter's career, we will stop it. It's the same thing. Alright, thank you very much, Papa. Thank you. Good afternoon. Gusto ko lang marinig yung mga kung ano ang pwedeng asahan sa lahat ng fighters natin. Mula kay Katalan hanggang. So yun po, asahan nyo lang madugo talaga yung laban kasi dadaling ko sa stand-up ang laban. No? I respect Bucky's strength kasi he's older than me. Pero mas nakakaya yung pag nabanatan siya ng first year college na mas bata pa sa kanya. So yun, asahan nyo lang madugo ang laban na di ko dadalhin sa baba. Ayun lang. Yun, sa akin naman, bigyan ko ng magandang laban yung aking kalaban. Alam ko na bitiran din yung kalaban ko. Yun, magkikita kami sa taas ng ring sa Urcc sa Design 27. Yun, bigay ko lahat para yun, manalo. Respect ako sa aking kalaban din. Kasi malakas din siya. Hello po. Una po sa lahat, maraming salamat po sa nag-organize ng Urcc, then Kami House at ang mga sponsor po at sa ating mga kalahok. Ako naman po alam ko parehas kami nagte-training ng aking opponent na si Sir Rocky Vergara versus Marvin De La Cruz. Then ito po, bubuuin natin ang unang-unang laban na bare knuckle dito sa Pilipinas at dito tayo magiging matibay. Hopefully, next year, ang kalaban natin mga foreigner. Then alam ko, magiging isang team tayo later or sooner po. Salamat po sa Urcc and sa Kami House. Thank you. Okay, magandang hapon po sa inyo lahat. Okay, una gusto ko pasalamatan yung bago kong coach, bago kong team, ang Alpha One, Sir Franz, Sir MJ. So, salamat sa pagtiwala niyo sa akin at ito ang unang match na binigay niyo sa akin ng bare knuckle. So, isa sa pinakamadugong match or type of fighting. Okay, ang maasahan niyo po sa amin ay magiging magandang laban ito. So, magiging exciting ito kahit nga ako sa sarili ko. Na-excite din ako kasi hindi ko alam. So, ito ay panibagong laban, bagong style ng paglaban. So, kahit ako, sarili ko ay na-appreciate ko kung bakit ako nandito. Kaya so, thank you so much. Yun po. Hello po. Okay, unang-una po is nagpapasalamat po ako sa Team The Elements at sa Team Rebel 2 kay Coach Mulita at kay Coach Jinel Lausa. So expect niyo po sa laban namin sa very technical and explosive fight. So I respect your skill set bro, pero may the best man win.
Yun, magandang hapon sa lahat. Una-una na po, salamat ako sa Panginoon sa opportunity na ibinigay niya sa akin. At lalo na po sa father ng mixed martial art dito sa Pilipinas, Sir Alvin Aguilar. At sa matchmaker ng URCC, maraming salamat sa mga opportunity na binibigyan niyo po sa amin ng mga atleta na may mga pangarap sa buhay. At gusto ko lang na ano tong laban na to para sa papa ko na nawala na. So malaking ano to sa akin na ibigay ko yung best ko sa laban na to at suportahan po natin yung Bernacle para po sa marami pang mga Pilipino ang matulungan. Magandang hapon po sa inyong lahat. Nagpapasalamat po ako sa URCC sa pagbibigay ng laban kay Sir Alvin Aguilar, matchmaker kay Sir Aaron. At sa team ko, asahan niyo po na magandang laban na ipapakita namin at madulo. Yun lang po. Sa main event, sabi nila pag mainit, huwag kang aangkas. So, ano masasabi mo? Pag mainit, huwag kang aangkas. Ano ba Sabi daw nila yung sir, pag mainit, wag aangkas. Actually, hindi lahat eh. Kasi mostly yung iba, mas nag-aangkas pag mainit. Lalo na sa traffic. Mas mahangin pa rin sa angkas biker, umangkas kesa magtiis ka sa traffic. So, okay lang din. Okay, kung ako naman tatanungin mo, sir, about sa ako nung na-expect, syempre. Siyempre, first Bernacle to main event, talagang explosiveness. At ready na ako maghilamos ng sarili niyang dugo. Yun lang, mga pa. Curious lang ako kay, bakit ka tinawag na mainit? Bakit? Nagliliyab ako dito, mainit ka akong magmahal. Yun. Sana mag-gets nyo balang araw or baka mamaya. Yun, kaliyaban. Let's go. Okay, Chief Alvin, what is at stake in this fights? Okay, we have a lot of stake here, at stake here because we have our upcoming fighters, and this will be the first time we will have our bare knuckle bout here, of course, in the URCC, and also my personal mission is to make sure that we get to uplift our Filipino mixed martial artists, our Filipino athletes, as being also the president of the Wrestling Association of the Philippines. So here's another avenue for our countrymen to excel: bare knuckle boxing. Wala naman siguro ng isang Pinoy na lalaki, talagang totoong Pinoy na lalaki na di napapaawi sa buong buhay niya. So, we all grew up fighting, every day is a struggle. Di lang natin nakikita, dahil lang tayo sa hirap. But when it comes to real fighting, tayo dapat bossing. And tayo naman talaga yung bossing dyan. And we'll be showing that on October 27 in the first bare knuckle bout in our country. Next question. The gyms and the teams that you're training with. Yeah, for sure. Thanks, Master Badong. Siyempre, ground and pound MMA gym Antipolo, all day, every day. Sobrang welcoming sila, sobrang legit ng training. Except yung naganap kahapon na nag-hold back na ako kung anong tiwala pwedeng ibigay, Master, pero dasal talaga. Kasi minsan parang sumusobra yung training na pinapadaan sa akin na sabi ko kailangan kausapin ako ng legit hindi yung mga sorpresang madudumi. Parang pang peking mandirigma yung pakiramdam. Mga ganon. Di ako pabor sa mga ganyan pero hindi ko inaatrasan yung ganyan. Kung tunay na mandirigma ka, tapatan mo ko ng rekta. Diba? Pag-usapan natin anong gusto mo. Kung Bernacle, tara. Hindi yung sorpresa, puro sorpresa. Tapos pagdating ng araw, umaatras lang naman. So, kung may mga natatamaan dito, para sa inyo yun. Oh, di ba? Oh, may duwende yata. Ano yata itong silo na to? May masamang ano. What the? What's that? Ano yun? May napapasok? May tinatama? Shit, ano? Nasa ilalim niya. So may tinatamaan na. Tinatamaan sa mga bala. Di ba? Bala? Balang araw, di ba? Aangat ka rin. Di ba?
Okay, so we got ground and pound for Mr. Mainit, Mr. Soberano. Represent Legal Acamao Boxing Gym and siyempre yung mga coaches ko nandyan, si Coach Rugby Boy, si Coach Sane Kajadago, wala si Coach Gibote siyempre at ang aming pinaka-medyo special na sobrang magmahal, Boss Baby Boy Madam Nina. Shout out! So, I represent Legal Acamao Boxing Gym at siyempre, Team Mandirigma pa rin, hindi nagbabago yung level namin. Ngayon, kung may nasasabi pala sa training camp niya, baka Coach Batong Jump Mammoth, baka pwede nyo rin train minsan. Kasi nagdududa na siya eh. Parang ayaw na niya ito next time eh. Naiingit sa akin. No. Nakaramdaman yung init ko mo. Kailangan ko si Coach Badong, ha? No. Ayan ang sinasabi ko, na i-raise niyo yung bara niyo dito sa fight scene na gano'n. Na maglabas kayo yung sparring session niyo. Hindi ako naiingit. Diba? Ang Takot akin eh. palakihin mo yung respeto mo sa kanila kasi kung tutuusin talaga, level 0 ka. Hindi katulad ko sa mga trainer ko, nire-respeto ko kaya kahit anong gawin nila, mas gusto ko pang saktan nga nila araw-araw para lang sa'yo. Ayan. Okay. Para sa akin, ibig sabihin, mahal mo ako. Sinasabi ko, di ba? Pagkatamalain. Tayo na idol mo ako eh, di ba? Sa mga galaw mo sayaw pa lang, ganun talaga, Brad. You know, you gotta work harder. You know? Acceptance lang yun, Brad. Di ba? Ngayon, Okay, gusto mo kumampi sa amin. Yan yung sinasabi ko, pagkatapos ng laban natin, magiging kaliyaban lang naman din kita. Idol kita sa sayaw, pero pag tinalo kita... Idol daw ako, Idol mo na ako sa Idol Bernacle. daw ako, Idol kita sa sayaw, pero pag tinalo kita sa Bernacle, ako na ang idol mo ngayon. Okay, last question from Mr. Gabdi. Hindi, meron pa isa. We will actually have a real main event. Finally, after all these years. And actually, no matter what happens, kahit ano mang COVID yan, smallpox, monkeypox, whatever, pox, there will be, URCC will never stop. Never again. Hindi na makikinig. We'll always be Sir ALB, what do you say? Are you looking forward to our next global, bare knuckle fighter? Yeah, I think naman Filipino fighters are very good, no? And they're known all over the world. So I hope we can get someone like Manny Pacquiao in the future in this group of good fighters. And like what Alvin said, URCC Global will not going to stop. We will still go and do a lot of fights and then until we go to international. Ay, pahabol pala, Alvin. Will this be open to women as well in the future? Will you have women bare knuckle fighters? Yes, definitely. What do you call that? We were the first promotion in Southeast Asia to have women MMA fighters. So, we're always open. I think deep down inside, I think the women are tougher than the guys because I've seen the way they train. Okay? Grabe sila. If you watch women MMA fighters or MMA female athletes, when they set their mind to it, they don't complain. I very, very seldom, I've never seen a female combat athlete complain. Sa lalaki, maraming beses. So, will we have female fighters next time? Definitely, that depends also on our matchmaker, but definitely, we would love to have that. All right, great. Congrats.